Welcome back, welcome back! Marami ang nagtatanong sa atin kung saan nga ba ako kumukuha ng pinatutulong at paano nga ba ako nakatutulong sa ating mga kababayang kapuspalad na lumalapit po sa atin. Para sa inyong kaalaman, bukod sa mga sponsors na nagbibigay ng pera, ay nagbibigay din po tayo ng counterpart sa ating pinatutulong sa ating mga kababayan, at dito ko po kinukuha sa aming maliit na negosyo. Ito pa ang aming computer shop. So ayan. Ngayon po ay bibilangin na po natin. Pag ka magkuha dyan ha, magdanakaw ka, ba't kumuha ka? Huwag ka lang Jew. Huwag ka lang Jew bagabagabog. Hindi ko lang alam. Wag doon. Tagalita ito. Wag yo. Mama ko ng mga to. Alam po mga kasapsoy! Tingin lang. Nagkakulog na! At sa baba mayroon. Ayan o. So, bibilangin natin. Ayan. Pangpaayos sa bahay. Ayan, binibilang na po namin ang kita ng aming maliit na computer shop. Actually, mayroon lang po kaming 2 unit at ito lang po yung isa sa pinagkukuhanan namin ng aming pang-araw-araw na gastusin. At dito rin po ako kumukuha ng aking pinatutulong sa ating mga kababayan. At lingguhan po kami kung magbukas, kaya naman po naiipon at medyo malaki-laki na kahit papaano. Madalas nasa mga 4,000 yung laman. So doon po sa halagang iyon kumukuha po ako ng at least mga 500 to 1,000, at sa 1,000 natin kinukuha, madalas yung 300 ay pinantatabi natin para panggasolina para sa ating biyahe papunta sa mga kababayan nating tinutulungan natin. Samantalang ang natitirang halaga naman po ay pinabibili natin ng kaunting groceries na siyang dinadala natin doon sa ating mga kababayan nating tinutulungan. Madalas po doon po sa binibigay ng ating sponsors, madalas pong tayo din po ay nagka-counterpart para naman po makita ng ating mga sponsors na sincere din po tayo talaga sa ating ginagawang pagtulong sa ating mga kababayan. Malimit nating kinukuhang halaga na ating pinangdadagdag doon sa ating charity missions ay nasa 1,000 pesos lamang, dahil syempre may pangangailangan din kami dito sa amin sa bahay, pambili man lang kahit ng kape. Ayan. So ngayon may chance na naman po tayong makatulong bukod po doon sa mga binibigay ng ating mga sponsors. Ayan. So bilangin na natin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1,000 1,500 2,000 2,500 3, 3, 5 4,200 4,200 10, 20 28 4,228. So ayan, mula dito sa 4,228 magtatabi tayo ng 1,000 pesos na ating gagamitin sa ating charity missions sa mga susunod na araw. So ayan, thank you so much. Thank you Lord sa blessings.